Yo, what's up guys? So here I am again, Engineer Lauren here. So today I will going to share with you how powerful the Toyota Corolla 4Efte turbo engine. And I would like to introduce to you my car named BOKNOY. So later you're going to witness how powerful BOKNOY is. Though old model siya, pero I assure you na hindi kayo mapapahiya and can give you good performance and good ride. So yan si BOKNOY mga kaibigan. But before that, if you're just new in my channel, please watch the video after this so that you have an idea what is our channel all about. Thank you and mabuhay. God bless us all. Boom! Lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado mag-iinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa malakyan. Ow! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sa mga kasalanan, sa mga kasinungalingan ko, nagbibiro lang naman ako eh. Yeah, it's another one from the JD factory. Something brand new. You gotta love it. Brown Hand Records, baby. Woo! Baby boy. Yan, dito po kami ngayon sa Mega Dike and testingin namin si BOKNOY. Sana gayahin ito sa ginagawa na ito ng mga expert. So gusto lang natin makita kung gaano kalakas yung arangkada ni BOKNOY na nakaturbo. Gusto natin makita kung gaano kabilis yung palo niya dun sa speedometer. Bagong makina ni BOKNOY. Gabi. Ang piloto ngayon. Naka-high-boost ka na? Baba? Oo. Naka-turbo mga kaibigan. Yun. Mataas yan mga kaibigan. Pero makikita natin gaano kalakas yung makina. Umabot siya ng 200. Umabot ng 200 kanina.
super safe ang sasakyan, pero kahit pa paano hindi naman na siya mahuhuli. Hindi ko gagayahin na gano'n yung mga kabataan dahil aim lang naman natin is malaman kung gaano kalakas yung hatak for short distance. So hindi ko gagayahin yun, delikado. Nandito na lang, thank you very much. Bye. Don't forget to subscribe in my YouTube channel. Just click the subscribe button and the notification bells for more video updates. Thank you!